My dear brothers and sisters in Christ, sa araw nito ay tinatawag nating Biyernes Dolores, the sorrows of Friday or sorrowful Friday. The real feast of the sorrows of our Blessed Mother is September 15, and September 14 is the triumph of the cross. But now we remember the sorrows of our Blessed Mother as we enter the Holy Week. Para isang paanyaya sa atin ng mahal na ina upang makiisa sa darating na Paschal Mystery, the Passion, the death, and resurrection of the Lord. Hindi lamang tayo mga spectators sa darating na Holy Week. Nais ni Maria, maging participants tayo in the story of our salvation. Maranasan natin sa ating mga katawan at buhay ang paghihirap, ang kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon. Jesus is the Son of Mary. At alam natin lahat, nararamdaman ng ina ang paghihirap, ang tagumpay ng kanyang anak. Kung may sakit ang bata, ang unang nagdurusa ang magulang, ang ina, dahil nararamdaman niya. Kaya nga sa movie The Passion of the Christ ni Mel Gibson, sabi ni Maria, habang nagpapasa ng krus si Jesus, heart of my heart, flesh of my flesh, my son, let me die with you. Naramdaman ni Maria ang paghihirap ng Panginoong Jesucristo, ngunit kasama rin siya sa tagumpay ng ating Panginoon. Ito ang tandem na nais ilalawan sa atin ng ilang simbahan. The tandem ni Maria at ni Jesus sa pagganap ng Paschal Mystery. Isa po sa napakagandang larawan na nakita ko sa Holy Week ay yung larawan na pinamagatang paalam. Nakita ko po ito sa bahay ng isang eskultor. Nandun si Maria, magkahawak kamay sila ng Panginoong Jesucristo. Para sinasabi, anak, magsanib pwersa tayo. Ina, magpapahalang na ako sa iyo upang tuparin na ang aking misyon ng pagliligtas ng sangkatauhan. Anak, kasama mo ako. Umiyak si Maria, pero magkahawak kamay sila. Nagsanib pwersa ang mag-ina upang gampanan ang kaligtasan ng sangkatauhan. Behind the fall of man is a woman, Eve. And behind the redemption of man is another woman, our Blessed Mother. My dear brothers and sisters, meron po akong isang kaibigan, taga-Tondo. Araw-araw basa dulo. Para siya, ang binata siyang kilabot ng Tondo. Alam po ninyo, paglabas niya ng bahay, nagsisimula ng mag-rosaryo ang kanyang nanay upang bumalik ng buhay ang kanyang anak. Salamat. Hanggang ngayon buhay pa siya at kasama siya sa Rotary Club at sa Couples for Christ. Kayo po mga nanay, kapag meron kayong anak na nag-aaral sa Maynila, pag nagpaaral namin yung mga anak, punong-puno ng pag-aalala ang inyong puso, na sana parating sila ng malwalhati sa Maynila, na sana maligtas sila sa anumang kapahamakan. Pero ngayon, sa pangalan ni Jesus sa kanyang mahal na ina, alam ni Maria ang papasukan ni Jesus, passion, death, and resurrection. Kaya nga sabi ni Jesus, ina, huwag kang magalala. Anak, huwag kang matakot, kasama mo ako. Ina,
huwag kang mag-alala dahil sa ikatlong araw, mabubuhay ako. Even then, nasa puso na ni Maria, hindi namatay si Jesus sa puso ni Maria. Dahil napakatindi ng kanilang pagmamahalan. One heart, one soul, one mind, one mission. Nakiisa si Maria, nakibahagi si Maria sa mga pagdurusa ng ating Panginoon Kristo. Marami po sa atin, mahilig tayo manood ng sabong, manood ng boxing, nag-enjoy tayo. Kapag pinapanood mo yung laban ni Pacquiao, ako nakaka-enjoy. Pero kung titignan po natin, parang sadista, kung saan yung kalaban ni Pacquiao, dinudugo na. Siya rin kung minsan dinudugo. Parang yung nagpapatayan sa kanilang mga tali. Palakpakan yung mga nanalo. At kawawa naman yung nadihado. Parang kumisan enjoy tayo sa kahirapan ng iba. Yun ang tinatawag ng mga sadista. Kapag naman enjoy ka sa pagpapahasati o pagpaparusa ng iyong sarili, yun ang mga masokista. Bakit natin ginugulihan ang mga paghihirap ng ilang birhen? Is it because we rejoice in our suffering? No. We celebrate in the time, in the victory of our suffering. Dahil ang kanyang paghihirap ay nabuha kasama ng kanyang anak sa kaligtasan ng sangkatauhan. More than a mother, Mary is a co-redemptrix with her son because she participated fully in the sufferings of her son. Naramdaman niya sa kanyang kalamnan ang paghihirap ng Panginoon. At ang paghihirap na yan ay makabuluhan dahil inihalay niya kasama ng kanyang mga anak. Marami pong tao yung naghihirap, pero nananatiling naghihirap, they remain in agony. Si Maria hindi. It was an ecstasy. Kapag paghihirap mo ay nakapokus sa paghihirap mo, hanggang ngayon, masalpak pa yung mukha. Hanggang ngayon, nagtulog sa kapwa. Hanggang ngayon ay parang sinakluban ng sandaigdigan. Pero kapag yung paghihirap ay inialay mo, pagdurusa, paghihirap na inialay, then there is a smile on your face. Alam mo niyo, kung minsan ng mga tao kapag naghihirap, nasisira ang voice. Yun ang agony. Pero yung mga tao, kahit na naghihirap, naku, naka-make-up, nakabihis, naka-smile, yun ang ecstasy. At yan ang naranasan ni Maria at ni Jose. In their agony, there is an ecstasy. Kung minsan po, dinalarawan nila si Maria, may bunso niya. Mga kirailangan ni Cruz, Pipepeni Magdalena, ang Puisan San Juan, mga tabi Santa Maria Cleope, kaya bumibunso ni Maria. Ayon sa Gospel, na naging nakatayo si Maria sa ilalim ng krus. Kaya may sambot ni Maria. May nagili ang makatalakad. Kaya may bunso, kaya may pase, makatalakad siya. In the midst of pain and suffering, na nagili nakatayo si Maria sa ilalim ng krus. And I would like to believe si Jesus at si Maria, those moments, this is the moment ng pagliligtas sa sangkatauhan. They were beaming with joy in ecstasy. Hindi parang ninamuka ang mukha ni Maria sa kanyang lungkot, hindi. Hindi mo gustong imagine yun. Ang gusto kong imagine, this is the moment. Dumating na ang oras ng pagliligtas ng sangkatauhan. To you the big cry for banished children of Eve. Ang palaboy ng sangkatauhan. To you the big cry for banished children of Eve. Naganap na. At si Jesus naganap na ang kanyang misyon. Hindi siya nagmura, nagpatawad siya. At inihalay ang kanyang buhay
pagdurusa ng pag-aalay, Father, into your hands, I commend my spirit. Kasama niya si Maria. So, my dear brothers and sisters, ano pong tawag natin sa tao na namatay ng asawa? Biyudo o kaya biyuda? Ano pong tawag natin sa mga anak na namatay ng magulang? Ulila. Ulila sa ama. Ulila sa ina. Pero ano pong tawag natin sa magulang na namatay ng anak? Alam ba ninyo kung anong tawag? Sa magulang na namatayan ng anak, Indung Dolorosa, o kaya Tatang Doloroso, yan si Maria. Indung Dolorosa. Kaya kapag namatayan ka ng anak, ikaw ay isang Indung Dolorosa. At maraming may pinagtatakanan. Dahil ang byuda na unida, namatayan ng anak, at sabi nila, mas masakit daw ang mamatayan ng anak kaysa mamatayan ng asawa. Kasi laban po yun eh. At maraming mga tao, kapag nawalan ng asawa, anak, o magulang, pinagdadaan yung pagluluksa. Grieving time. It is a process that people who lost someone, they love. A psychological process, an emotional process, grieving time, pagluluksa, para dumalang sila sa dark tunnel. But alam natin lahat, grieving is not forever. Darating ang araw. They will come out of the dark tunnel and they will move on. Grieving time is learning to accept ang pagkawala ng isang tao, finding meaning in the loss of someone, and moving on. Kapag nakakita ka na ng pag-asa. There is life after death. Meron pag-asa. Meron bagong buhay at panganaw na naghihintay in the end of grieving time. Let go and let God. Then, magliliwanag muli ang pagliliman ng iyong buhay dahil sa pagkawala ng isang mahal sa buhay. Minsan po, mahirap tanggapin the loss of someone. Alam po ninyo, yung kapatid ko, namatay ang kanilang anak. At nung namatay ang kanilang anak, nagdalang-dalang. Takbo sila sa bahay. Siyempre, masakit sa ina na namatay ang kanilang anak at sa kuya ko na namatay ang kanilang anak. Yakap ang kanilang anak, umiiyak. Ang bayaw ang hipag ko. Alam po ninyo, dumating yung mga kasama nila sa charismatic, niyakap si Rose. At bilang konsuelo, tinawag ang likod at sabi, "It's okay. It's okay." Sabi ni Rose, "It's not okay." Sabi niyo sa akin, "It's okay." No, it's not okay na matay ako ng anak. It's not okay. And they took them some years to move on. Yun ba ang naging daan para mag-apostolate sila sa mga youth? Nawalan sila ng isang anak na dalaga. Nagkaroon sila ng maraming anak sa mga kabataan na mangailangan ng kalinga, pagmamahal at alaga, at presensya ng mga magulang. So sa mga may pinagdadaanan, sana mapag-move on sila. Sana tapos ng lakas-paldas. Alam ko rin na minsan may nagtanong sa akin, "Father, namatay po ang asawa ko ng April 25. Kailan mo babaglusa?" April 25 din. Eh kaso gusto po nila, isend pa namin ng 1 week. Naku, sabi ko, hindi pa ba sa isang taon? Kung kailan naman tayo ng kanyang death anniversary. O sana matapos na lahat ng pagluluksa. Si Maria, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Linggo ng Pagkabuhay, 3 araw lang ang kanyang pagluluksa. Kaya nga ang liturgical dress, Sardine of Sorrows, puti, hindi violet, hindi itim.
Kasi graduation yun ni Maria. 7 sorrows reminds us of the 7 days of creation. Reminds us of the 7 sacraments. Sa pamagitan ng 7 sorrows ni Maria, a new creation has begun. A new world has begun. 7 sorrows, 7 days of creation, 7 days, 7 sacraments. Isang bagong linanang, a new creation has begun with the 7 sorrows of men and with the passion, death, and resurrection of Jesus. My dear brothers and sisters, the agony and the ecstasy. The agony of Santa Monica, pinagdasal niya ang kanyang anak, and the ecstasy of Santa Monica. Nung nagbagong loob si San Agustin, nagpabinya, naging pari, naging obispo, naging theologian, and he became a giant of sanctity. Di agony ni Mga Oping, si Mga Oping, namatay ng asawa. Ang kanyang agony, itaguyod ang kanyang mga anak. May multo kanyang banyera. May tindayang bulik. May tindayang dito. Pupunta ka na ulit ngayon mga banyera nito, bulik. Lalako na lang, tutuloy ba ng kilupan? May marayuman ng bitis. Yun ang kanyang agony. Ang kanyang ecstasy, ngayon pepepepe niya mo. Lupa yung doon niya. Kaswel mo na mo, ako. Wala mo na. Kanita magtukan kong banyera. Tutulo, malang na madalot yung lupa ko. Tinisuli ka mo. Hindi, pala ko doon na. O pepensyon niya ka rin ang anay. Kanita doon, lupa yung losya, lupa yung ni. Ang inilupa yung doon niya. Yun ang kanyang ecstasy. The agony and the ecstasy of Jesus and Mary. Isang panyaya sa ating lahat. Makabuluhan ang paghihirap kapag ito'y niaalay natin para sa iba. Sana sa panahon ng krisis, ano man ang mga paghihirap na nararanasan natin, ihalin natin sa Panginoon upang makilaot tayo sa passion, death, and resurrection of Jesus. Every year we celebrate Holy Week. Bakit? Practice makes perfect, so that the passion, death, and resurrection of Christ will become our very own passion, death, and resurrection.